From now on, Holy Father, not my will, but your will be done. I said, Father, you have chosen me. Give me the strength to obey. I will follow you no matter what it takes. If you know me, you cannot, you cannot be neutral about me. Either you will hate me or you will love me. Because there is one, only one important business in the world. It is the business of salvation. last September 13, 2003. When you find God, you find His love. Because God is love. Ganon ang pag-ibig ng Panginoon. Walang katapusan na yan ay bumabalik-balik sa atin. If you want to receive, you have to God was to save us from sin through the power of love he has completed the salvation works in the spirit after April 13th the door is open for everyone to come the salvation works of the father is now completed in me salvation is here. napakahalaga ng subject na ito sapagkat uh, apektado ang napakaraming mga tao sa topic na ito mga kapatid. Ito ay ang topic na tinatawag Christian Temperance. Alay tayong magsabing Christian Temperance. Ang Christian Temperance ang ibig sabihin ay Kristiyanong pagpipigil. Amen. At ang aking pong tema Talagang uh, didiretsuhin ko na. Ang kristyanong pagpipigil ay kailangan pong malaman ng napakarami sapagkat ito ay meron pong kinalaman sa pagiging manginginom ng mga inuming nakakalasing o mga alcoholic beverages. Ito po mga kapatid ay gusto kong share sabagkat ito ay may kinalaman sa ating kaligtasan. Alam niyo dito sa ating pangangaral, hindi po natin pinag-uukaw lang ng masyadong maraming pansin ang walang kinalaman sa ating kaligtasan. Yung may kinalaman sa ating kaligtasan, pinag-uukulan natin ng maraming pansin yun. Amen? Alam ninyo kung minsan, merong mga iba na natalian ng mga turong, tinanggap nila at saka ng pagtanggap nito ay tinanggap nila sa pamamagitan ng pananalig. nanalig sila na sa pangangaral na kanilang narinig, not particularly in this program or uh, not particularly from this minister or from this servant of God. God. Binsan na rin yung pangangaral nila sa iba. Tapos may na tanggap silang mga turo na hindi pala kalooban ng Diyos. Ngunit tinanggap nila nang dahil sila ay nananalig doon sa nangaral sa kanila. At iyon ay pinaniwalaan at sinampalatayanan nila at naging tali sa kanila. na akala nila sa pagsunod sa mga bagay na yon ay maliligtas sila. Yun pala nung sinaliksik ang banal na kasulatan eh hindi pala makakaligtas. Wala palang kaugnayan sa kaligtasan ng mga bagay na yon. Sinusunod religiously, eh wala namang palang kinalaman sa kaligtasan ang mga bagay na yon. In short, mga tradisyon lamang. In short, mga turo ng tao lamang. Ito po mga kapatid ay isa sa mga turo ng badal na kasulatan na dapat natin pagkukulan ng pansin sa ito ay may kinalaman sa ating kaligtasan. Okay? Christian temperance. Everybody says Christian temperance. Christian temperance. Si Pablo sa mga gawa, kapitulo 24, versikulo 25, ay ganito po ang kanyang sinabi kay Felix noong siya ay nakaharap ng isang makapangyarihang taong ito. Ito po ang sinabi ni Pablo sa kanya sa inyong mga banal na aklat 24-25 ng mga gawa, mga apostoles. At samantalang siya nagsasalaysay tungkol sa katuwiran at sa sariling pagpipigil at sa paghuhukom na darating, ay nangilabot si Felix at sumagot, Ngayon humayo ka at, pag, at pagkakaroon ko ng kaukulang panahon ay ipatatawag kita. Ano ang isas pinangaral ni Pablo? Judgment. Ano ang isas pinangaral ni Pablo? Salvation. Ano pa ang isas pinangaral ni Pablo? Pagpipigil sa sarili. Hallelujah. Ito ba ay talagang kailangang maging batayan ng ating kaligtasan sapagkat ito ay may kaugnayan sa kaligtasan? Amen. Amen. Pagpipigil sa sarili. Sa Sibuano, pagpugong sa kaugalingon. Daghang mga Kristohanon, why pagpugong sa kaugalingon? Isa bang bunga ng Espiritu ang pagpipigil sa sarili? Temperance means? habitual moderation and operation and control in the indulgence of the appetites and passions. In other words, temperance means self-control. <laughs> pagpipigil sa sarili. Isa ba sa bunga ng Espiritu ang pagpipigil sa sarili? Okay, Galatians chapter 5 verses 22 and 23. Ganito ang sinasabi. At ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, at ang katapusan ay temperance. Ano sa Tagalog ang temperance? Pagpipigil sa sarili. Amen. Ang temperance ay isang bunga ng Espiritu. When we talk about the fruit of the Spirit, we sometimes put much emphasis on peace, love, and joy, and long-suffering, and gentleness, and goodness, and faith, and meekness. And perhaps many times, we don't need to explain those virtues or fruit of the Spirit. But There are times also that we forget about the ninth fruit of the Spirit. The ninth on the list of the fruit of the Spirit, which is temperance. Pagpipigil sa sarili. Ito po ang bibigyan natin ng malaking pansin sa mga sandaling ito. Pagka tayo'y kristyanong lumalago sa ating mga sa ating mga karanasan, saan po pinalalagay ni Pablo o ni Pedro ang apostol ang tinatawag na pagpipigil sa sarili. Ito po ay mababasa natin sa 2 Peter chapter 1 verses 5 to 7. Kayo pong mga tagapanood, naka-flash sa inyong screen ang mga verses na 'yan. Sumubaybay po kayong mabuti sapagkat 'yan ay naririyan sa inyong harapan. 2 Peter chapter 1 verse 5-7 sinasabi, "Add to your faith virtue and to virtue knowledge" And to knowledge, temperance. And to temperance, patience. And to patience, godliness. And to godliness, brotherly kindness. And to brotherly kindness, charity. Kaya sa ating paglago, ito ang sunod-sunod na kailangang mapasaatin. Faith muna, then, uh, idadagdag sa ating faith yung virtue, and to virtue, idadagdag yung knowledge, at sa ating knowledge, idadagdag ang pagpipigil sa sarili o tinatawag na temperance. So temperance is rightly placed here as to order. Knowledge is a prerequisite to temperance. Kailangan kaalaman muna. Knowledge muna bago ang temperance. Kaya prerequisite ng temperance ang knowledge. Kailangan may knowledge muna tayo. Amen? And then temperance to patience. It is very difficult for an in intemperate person to be patient. Kaya yung hindi mapagpigil sa sarili, natural hindi siya pasensyoso o pasensyosa. No? Kailangan yon ay idadagdag na naman sa kanya. Pagka tayo mga kapatid, ang hinahangad natin ay mastery. Ang hinahangad natin ay ang pagkasakdal. Anong gagawin natin? Nakikita ba ninyo mga atleta? Ang hangad nila ay talagang sila ay uh, maging master ng kanilang craft o maging master ng kanilang ginagawa. Ano ang sinasabi ng uh, disiplina para sa kanila? Ang number one tinuturo sa kanila ay pagpipigil sa sarili. Sinasabi ng 1 Corinthians 9.25 And every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Alam ninyo, pagkapalalim ng palalim yung mga salita ng Diyos, yung mga yung lumalagong kristyano, yung lumalagong kristyano, masarap sa kanilang pandinig ang mga salita ng Diyos. Pero yung mga bababaw na kristyano, pagkapalalim na yung mga salita ng Diyos, ano mga kapatid ang magiging reaksyon nila? natutulog sila. <laughs> yung mga Kristyanong antukin, pagka nakikinig sa salita ng Diyos, demonyo po yan. Pagka kayo natutulog sa pangangaral ng salita ng Diyos, tingnan ninyo yung nasa harap ng kanilang TV. Hindi natutulog yan. Balikan muna ninyo yung sinayeng ninyo sapagkat nasusunog na. Okay. Huwag ninyong ilayo yung TV doon sa kusina. Mahal na mahal nila ang salita ng Diyos sapagkat ito ay nagpapalalim sa kanilang pananampalataya. <laughs> Anong sinabi ni Paul sa so verse 27, 1 Corinthians chapter 9 verse 27. In running the Christian race, Paul said, "But I keep under my body and bring it into subjection, lest by any means when I have preached to others, I myself should be a castaway. I keep under my body, and keep it under subjection. In short, minamaster niya ang self-control. Kayong lahat ng mga Kristiyano, may self-control na ba kayo? Baka kayo'y nagagalit. Nakokontrol ba ninyo yung sarili ninyo? O nagmumura na kayo? Nananapon na kayo ng mga kaldero, ng mga, ng mga pinggan, ng mga kutsara. Kayo at ang inyong asawa ay naghahabulan na ng itak sa daan. Pagkatapos kayo pala ay nagdadala ng pangalang Kristiyano. Sinasabi ninyong kayo ay born again. Sinabi ni Pablo na pagka tayo tumatakbo sa Kristiyanong uh, takbong ito, kailangan mamaster natin ng pagpipigil sa sarili. Pagka kayo ay nakikinig o nanonood o nakikinig sa salita ng Diyos, pigilin ninyo yung antok ninyo. Alam ninyo, talagang may demonyo ng antok. Kaya yung mga inaantok, pagkatapos nakikinig o nanonood ng salita ng Diyos, mga demon possessed yun. Now this is the truth. I am telling you this. Because if you are clean in the sight of God, wala talaga kayo kinalaman sa mga masamang espiritu. Kahit pa isang araw, isang gabi, makinig kayo ng salita ng Diyos, hindi kayo antukin. Pag kayo kayo, within two or three or five minutes, may demonyo kayo. Kung minsan demonyo ninyo, stagnant lang, nandoon lang. Pero ginagawa niya, binablind niya ang utak ninyo upang kayo ay hindi makatanggap ng salita ng Diyos. There are four kinds of soils, four kinds of hearts that receives the Word of God. Ano yung first kind of heart? Ito ang matigas na puso. Ano matigas na puso? Yung nakikinig ng salita ng Diyos at hindi umuunawa nito. Paano mo maunawaan na ka? Sabi ng Panginoon, na nakawin lang ng demonyo, ah, na nakawin ng mga ibon ang iyong salita, yung mga binhing tumama sa puso mo, hindi tutubo yun, hindi lalago. Nanakawin lang ng demonyo yun. Sapagkat ikaw ay nakikinig, wala kang pangunawa. Paano mong maunawaan eh, na tutulog ka? Paano mong naunawaan? Busy ka sa pagtulog mo. Kaya, pag kami nakikita akong mga kristyano, nakikinig ng salita ng Diyos, natutulog, demon-possessed kayo, kailangan ma-deliver kayo. Huwag niyo sabihin, pupunta kayo ng langit, hindi pa kayo pupunta ng langit niyan. Sabagat ang malinis na kristyanong anak ng Diyos sa pakikinig ng salita ng Diyos, kahit konti, hindi ka antokin. Makokontrol mo yan. Hindi ka ang kokontrolin ng demonyo. Ikaw ang kokontrol. Kanino man demonyo na ibig magbigay sa iyo ng pagkabulat. Sa mga pastor naman. Sa mga ministro naman. Lahat ng kapastoran ay magsabing praise the Lord. Lahat ng kaministruhan ay magsabing Amen. Lahat ng kaparian ay magsabing Hallelujah. Hallelujah. Pagka ikaw ay nangangaral sa salita ng Diyos, you are either a pastor, a minister, a worker or a priest. Okay? Ano pong admonition ng Panginoon sa lahat ng mga ministro na nagdadala ng salita ng Diyos? Ito po at basahin natin. Leviticus chapter 10 verses 8 to 10. Leviticus chapter 10 verses 8 to 10. And the Lord spake unto Aaron saying, Do not drink wine, nor strong drink, thou nor thy sons with thee, when ye go into the tabernacle. Why were priests forbidden to use intoxicating drink while engaged in the sanctuary service? Why? Now, listen to this. The Bible says that. ye may put difference between holy and unholy, and between unclean and clean. Para makilala mo kung ano ang banal at hindi. Para makilala mo kung ano ang malinis at hindi. Kaya binagbabawal sa mga saserdote, sa mga pari, sa mga pastor, sa mga ministro, ang pag-inom ng malakas na inuming alkoholik na nakakalasing upang ang angaming pagkakilala ng anumang bagay mula sa masama at mabuti, right and wrong, clean and unclean, holy and unholy, ay talagang malakas ang perception dyan upang maturuan ang bayang ng Diyos na sumusunod at nakikinig ng salita ng Diyos sa kanyang mga banal na kalooban at maituro kung ano ang tama para sa kanila. Kaya pinagbabawal sa mga nagdadalang salita ng Diyos ang pagiging lasenggero. Humiwalay kayo sa malakas na inuming nakakalasing. Mahal pa ba ninyo ako mga kapastoran, kaministruhan at kaparian? Kung hindi nyo ako mahal, kayo mahal ko. Kaya tinuturo ko ang mga salita ng Diyos sa inyo. Delikado ba mga kapatid pagka hindi natin pinigilan ang ating sarili at nag-indulge tayo sa mga malalakas na inuming nakakalasing? Dangerous ba talaga? Amen. Amen. Sinabi ng Ephesians chapter 5 verse 18, and be not drunk with wine wherein is excess. Bakit dangerous? Sa sa strong wine, nandiyan ng ang excess. Excess. Look at our crime and accident statistics. Go to your local, regional, or police and find out from them our accident and our uh, crime statistic records. 99% will tell you that accidents, crime is caused by intoxicating drink. Ang dahilan niyan, yung nakakalasing na alak. Bakit napatay mo siya? Lasing kasi ako eh. Bakit nag ka? Wala ako sa sarili ko noon dahil ako'y lasing. Pagka ikaw lasing, pupunta pa sa excess yan. Anong excess niyan? Hindi ka na kontento ngayon sa alcoholic drink lang. Magda-drugs ka pa sapakat mas malakas pa yun. Pero nagpasimula yan sa pagiging lasinggero mo. Everybody say praise the Lord. <laughs> Nakikinig bang lahat? Okay. The danger in the indulgence of stimulating foods and drinks is that they create an unnatural appetite and thirst, thus leading to excess. But food and drinks should be nourishing. They should be non-stimulating. Kailangan ng pagkain natin na tininom, nakakabuti sa katawan. Hindi nakakapag-stimulate sa ating katawan, kundi nakakabuti sa ating katawan. Everybody say, praise the Lord. Anong kailangan inumin at kainin ng mga tao? Tigyan natin ng pansin mga kapatid ang Ecclesiastes chapter 10 verse 17. Blessed art thou O land when thy king is the son of nobles and thy princess eat in due season. Bakit tayo kakain? Bakit tayo iinom? Basahin natin muli. Ecclesiastes chapter 10 verse 17. Blessed art thou o land may English Bible ba kayo dyan? Okay pasahin ninyo malakas kasama ko Blessed art thou o land When thy king is the son of nobles and thy princess eat in due season Para sa ano For strength not for drunkenness kumakain at tuminom tayo para magkaroon ng lakas sa katawan, hindi para malasing. Kaya tayo nagpapapasok ng makakain diyan para lumakas at magamit ng Panginoon. Hindi para malasing at sumuray-suray sa daan na tumihi sa pantalon at sumuka at hindi makauwi sa bahay. Amen. Amen. Tingnan niyo si Daniel, bakit niya iniwasan yung pagkain ng hari at inumin ng hari? Ano ang kanyang reason? Eto mga kapatid, sa Daniel chapter 1 verse 8. Daniel chapter 1 verse 8. Bakit niya iniwasan? But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself. Ayon yung marumihan yung sarili niya. Doon sa pagkain ng hari. Sapagat sa pagkain ng hari yon ay nando doon ang mga pagkain na kakalasing at nakakasira sa kanyang katawan. Isa na, yung strong alcoholic drink. Bakit uh, hindi kayo masyadong makakibo? Ay, kayong mga asawang lalaki, huwag kayong umiwas sa television ninyo. Manood kayo dyan. Nandiyan din yung asawa ninyo. Medyo napapahiya kayo. Pero, tiisin ninyo sapagat makakabuti yan sa inyo. Hindi lang makakabuti sa katawan ninyo, makakabuti pa sa financial ninyo. Sabagat yung dapat mong inumin at makakasira sa katawan mo, ibigay mo na lang na panggatas ng anak mo. Anong ni-request ni Daniel sa verse 12? Itong sinasabi. Daniel chapter 1 verse 12. Prove thy servant. I besiege thee ten days and let them give us pools to eat and water to drink. Ha? Huh? vegetables lang at saka tubig ang iningin niya. Nung tiningnan after the days alluded for them according to his request, mas malusog pa sila tingnan kaysa doon sa umiinom ng alak at kumakain ng maraming karne. Mas malusog pa sila tingnan. Amen? Amen. Sa verse 15, mas malusog pa sila tingnan. Amen? Kaysa doon sa kumakain ng mga pagkain ng hari. Okay. Christian temperance. Pagka tayo ay nandito na sa ating paglilingkod na kristyano, nalalaman na natin ang mga bagay na ito. May kasalanan ba yung nagpapabili, mga kapatid, at nililid yung iba upang sila ay maging lasinggero? Ha? Upang sila ay maging manginginom din ng alak at magiging malalasing din? Kala natin yung mga manalasing, yun lang may mga kasalanan at yun lang ang mananagot sa harap ng Diyos. Pati na yung nagdala sa kanila. Anong sinabi ng banal na kasulatan? Habakkuk chapter 2 verse 15. who unto him that giveth his neighbor drink, that putteth thy bottle to him, and makest him drunken. Kawawa yung nagpapainom sa kanyang kapitbahay, nilalagay ang botelya o yung bote sa kanya, at ginagawa siyang nalalasing din katulad niya. Kawawa siya, sabi ng Panginoon. Kaya, yung mga umiinom, pagka dumaan ka, ano ang kanilang attitude na gagawin? Ano ang kanilang mga pag-uugali? Oh, tatawagin ka, tagay-tabay! <laughs> Pagkaayaw mo, bubuhusan ka sa ulo mo, magkakaaway na. Ano ang dahilan? Yung alak na nakakalasing. Lahat ng pang abuso excess, nandi diyan sa alak na yan. Ginagamit ba ng demonyo ang alak na yan? Amen! Yan ang dahilan kung, kung bakit nakakapatay ang ibang tao. Yan ang dahilan kung bakit ang ibang tao nakakarape. Yan ang dahilan kung bakit nakagagawa ng masama ang tao. Whereas kung siya ay hindi under sa influence ng intoxicating drink, hindi niya magagawa yon. Kaya eh, ginagamit ng demonyo yan upang gumawa ng kasamaan. Anong sinabi ng Panginoon sa kanyang mga banal na salita? At ano ang inutos niya sa atin na hindi tayo makapag fellowship Sabi niya, huwag kayong makipag-fellowship sa uri ng mga taong ito. Nandit yan ba sa banal na kasulatan? Ito mga kapatid, sinasabi niya. 1 Corinthians chapter 5, verse 11. But now I have written unto you not to keep company. If any man that is called a brother be a fornicator or covetous or an idolater or a railer, or a drunkard. Paano pagkakasabi niyan sa wikang Tagalog? Basahin po natin. 1 Corinthians 5.11 Data po at sinusulatan ko nga kayo na huwag kayong makisama sa kanino mang tinatawag na kapatid kung siya'y mapakiapid o masakim o mananamba sa Diyos Diyosan o mapagtungayaw o manglalasing. O oh, mga lalasing, you have no fellowship with them, sabi niya. Bakit? May kaugnayan ba ang mga ito sa ating kaligtasan? May mga lalasing bang papasok sa karya ng Diyos? Saan natin mababasa? 1 Corinthians chapter 6 verses 9 to 10. Anong sinasabi ng 1 Corinthians chapter 6 verses 9 to 10? O hindi ba ganin niyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmanan ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mapakiyapid ni ang mananamba sa Diyos Diyosan ni ang mga, mga mga ngalunya, ni ang mga nang bababae, ni ang mga mapakiyapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang masasakim, ni ang mga manlalasing Kaya may kaugnayan sa salita ng Diyos at sa ating kaligtasan ang bagay na ito. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Pagka manglalasing ka, drunkard ka, tapos sabi mo born again ka, sabi mo ika'y matuwid, sabi mo ika'y maraming ginagawa para sa Diyos, pero sinabi ng Panginoon, pag ika'y malalasing, hindi ka papasok sa kanyang kaharian. Hindi ko sinabi yan, sinabi ng na kasulatan yan. Ito bang mga salitang ito ay nakakabuti? Wala pa pong nakakapangaral na ganito sa television at nakakatulong sa ating mga kababayan upang sila ay lalong mapalapit sa Diyos at mamulat ang kanilang mga mata sa tunay na katotohanan. Bakit po sa bagkat karamihan ng mga mga ngaral ay hindi po nila alam ang mga bagay na ito o kung alam man nila kung minsan ay tinatago. Ngunit sa programang ito ay hindi po natin itatago ang katotohanan. Ang iba sa inyo, hindi pa masyado ninyong naunawaan ng mga salita ng Diyos. Kaya kung minsan ay nilalabanan ninyo ang kanyang kapangyarihan o ang kanyang kalooban. Ngunit kung kayo ay tunay na anak ng Diyos, nakikinig sa programang ito, kaya kayo, malalasing nga kayo. Ngunit bakit kayo ay nakadikit na natili sa harap ng iyong telebisyon? Sapagkat alam ninyo, sinasabi ko, katotohanan, hindi apo sa aking pansarili. Kung ang aking pong pakay dito ay pakikipagkaibigan lang, na ayaw kong magkaroon ng mga kaaway sa ministering ito, I am a man pleaser, then I cease to become a servant of God. Pwede ko pong gawin yon. Ngunit, ano pong sinasabi ng batang na kasulatan? Ang isa pong mga ngaral ay dapat kanyang isiwalat ang kalooban ng Diyos sa kabuuan at walang itago sa mga bagay na yan upang ang bayan ng Diyos ay matulungan. Kaya kayo mga kababayan ko dito sa Pilipinas, huwag po ninyong linlangin ang sarili ninyo. Pagka kayo ay tinatawag ninyong sarili ninyong, religyoso kayo, o kaya kayo ay uh, nagsasamba sa Diyos, o born again kayo, dapat po sundin natin ang oh, banal na kasulatan. Kung malalasing kayo, eto na po ang panahon na kayo ay magsisi. Lumapit. At sabihin, itatapon ko na po ang masamang bisyo ng aking panlalasing. Pagka umuwi ang isang anak ng Diyos, sinasabi siyang anak ng Diyos na under siya ng influence ng pagkalasing. Ano ang ginagawa pag uwi sa bahay? Ano po ang nagiging dahilan ng panununtok niya o pagiging magulo ng kanyang pamamahay? Yung pagiging lasing. Pagka umuwi ka, lasing ka. Naku, wala ka ng reason. Pagka kinalabit, susuntok ka kaagad. At nakakahiya ka sa iyong sarili at sa sarili ng iyong pamilya at sa lahat na nakakakita sa iyo. Bilang bayan ng Diyos, ito po ay mga salita niya na dapat nating sundin at dapat nating akuin sa ating sarili. Ito pong subject na ito ay pagpapatuloy ko sa susunod abangan ang susunod na kabanata. Praise God. Di pa po tayo tapos, ngunit ako ay mananalangin particularly sa lahat. Lahat kayo na nalulun sa bisyong yan, nais nice ninyong umiwas at umiwalay sa bisyong yan. Hindi ninyo maiwasan. May kapangyarihan ng Panginoon. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Humawak kayo sa inyong television ngayon. Bilang point of contact, kahit sa espiritu masama ng panlalasing, ng bisyo ng panlalasing, aalis ang masamang espiritu niyan sa buhay mo. Magtataka ka sapagkat ikaw ay makakalaya sa masamang bisyo ng panlalasing. Amang banal, humahawak po siya sa kanyang TV ngayon, siya po ay may problema ng panlalasing, hindi na po niya mapagilan, addicted na siya sa alcoholic drink. Many, many say she is a hopeless alcoholic, but there is still hope in you. When we come to you, your spirit is more powerful than any vices in the world today. Yung pong nais magbago ng hawak sa kanyang TV set ngayon at yung naliwanagan sa pangangaral ng masalita ng Diyos na ito at ibig sumunod sa inyong mga kalooban, nialis po ninyo ang lahat ng kadiliman sa kanyang pag-iisip, ang pagkabulag niya, nakala niya si ligtas, ngunit eto pala, hindi pa niya nasusunod ang bagay na ito na susulat sa inyong banal na kasulatan na may kaugnayan sa kanyang kaligtasan. Sa pangalan ni Kristo Jesus, palayain po ninyo siya sa mambisyo ng alkohol, sa masamang bisyo ng pagiging manlalasing. In the name of Jesus. Be delivered right now. Receive your freedom right now. I rebuke the demon of drunkenness. I rebuke the demon of alcohol and the demon of drunkenness in Jesus' name. Receive your deliverance right now from that vice in your life. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Kung ikaw ay pinagpala sa programang ito, sumulat ka, ang aking pondalangin, kayo ay pagpalain, spiritual, kaligtasan ng iyong kaluluwa, physical, kagalingan ng inyong katawan, kalayaan ng inyong espiritu, at ang inyong pong financial at material ay pagpapalain din naman sa pagkatian ay pangako ng ating Panginoon. Sumulat ka address na sa harap ng iyong screen, tumawag ka ang telephone number ay nandi at kami ay nandi naghihintay at mananalangin ng lahat ng iyong kahilingan ay matatanggap mo kahit sa araw o sa linggong ito. In Jesus' name, the blessings be yours. Amen. Palakpakan natin ang ating buhay na Diyos. From now on, Holy Father, not my will, but your will be done. I said, Father, you have chosen me. Give me the strength to obey. I will follow you no matter what it takes. If you know me, you cannot, you cannot be neutral about me. Either you will hate me or you will love me. Because there is one, only one important business in the world it is the business of salvation. <laughs> We have reached the end. Last September 13, 2003. When you find God, you find His love. Because God is love. Ganon ang pagibig ng Panginoon. Walang katapusan na yan ay bumabalik-balik sa atin. If you want to receive, you have to give. Receive it by faith and say, Lord! The of God was to save us from sin through the power of love. He has completed the salvation works in the spirit. After a put the door is open for everyone to come. The salvation works of the Father is now completed in me. Salvation is in.